Isang binata mula sa Zamboanga City, meron daw sikretong malupit. Ako po ay 22 years old. Inaamin ko po na At nais daw niya ngayong muling ligawan ang kanyang kababatang si Ruby. Sa akin, bilang babae, mas prepared ko yung circumcise talaga. hindi pa huli ang lahat para gawin ito. Hanggang nitong Huwebes, nagdesisyon na si Alex na magpatuli. Kabado pero excited. Laban. Ang sikretong pinakatatago-tago ni Alex sa loob ng 3 dekada, sa loob lang ng 30 minuto. Tuluyan ng naputol. Sa una, maawad ko pag uwi sa mga barkada labi nga kanang magkausa kami tanan ba sa akong mga barkada ba nga maabot sa point nga masulti na nga parte sa about sa atong cellphone nga makasabot nga ako episode dili patuli. So karon nakampante na ko kay inganin na tuli na ko sa akong kahimtang karon kung dili na ko maawaw sa mga barkada. Ug dili na pud ko maawad sa akong nagustuhan ng mga babae nga makasabot sila nga tuli na ko karon. Stigma nga, no? Dahil kapag hindi ka tuli, maririnig natin sa mga tao na binabansagan kang supot, dapat hindi yun derogatory. Ang pagtutuli talaga ay hindi naman siya required. Pag matanda na, mga adult na, 18 years old and above, mas madali na sa actually tuliin. As compared to yung sa bata pa, mas maliit pa, minsan nakatago pa yung ari. Mas mataas ang risk for cancer ng ari pag hindi ka tuli at hindi ka malinis. Ang pokpok, no, has been done for several years na. Effective naman siya in circumcise ng mga batang Pilipino. Ang kailangan siguraduhin is yung hygiene. 2, yung tinatawag na hemostasis or pagpigil sa pagdudugo. Kasi yun talagang pinaka-common na problem doon.